ang usap-usapan, naniniwala sa kasinungalingan mo. Labis din kayang mahal ka niya tulad ko. Ngunit kung di siya ang may ganitong katangian at di niya kaya ang ikaw ay mapagtimpihan, mahal mo nga ba o di mo lang mahindihan? Kung nais mong magbalik sinta, alam mong tatanggapin kita, di ba? Mahilayang lumipad, hulungin at umiiyak, barang-barang sa